Attention, construction workers! May bagong permanent residency program sa province of Nova Scotia, Canada. Ito po ang Critical Construction Worker Pilot Program. Tugon ito sa problema ng shortage sa mga workers sa construction industry sa nasabing probinsya. Sino ang eligible and how to apply? Yan ang ating topic, guys. Kaya stay tuned and don't forget to subscribe to my channel. Hello everyone! Si Ate Menchi po ito mula rito sa Toronto, Canada. Sa ating channel, naghahatid po ako sa inyo ng mga information about pagpunta sa Canada in different pathways, may mga job opportunities at ilang mga ganap sa ating buhay bilang isang Filipino-Canadian. So, kung interesado kayo sa ganyan mga topics, you may consider subscribing sa ating channel. You can also share my video sa mga friends and family ninyo, and you can also follow me sa aking Facebook page na Menchi's Fil-Can Life. At pwede rin kayong mag-join and be a member of this channel. At gusto ko nga pong pasalamatan ng ating mga ever loyal and supportive na mga channel members. Hello kay Richelle Dumalag, Edith Cinco, kay Alma Napoles, Bong Manubag, kay Nani Emmy, kay Mr. EJ, Joan Canlas, Christopher Maramba, Marites Linihan, kay Andy Lauron, kay Chevy Dalanado, Rizal Berenson, Emel De Leal, JMC, Joy Alicando, kay Marjorie Ramos, Marciano, and Nympha. Salamat guys sa inyong patuloy na pag-support sa ating channel. Ayan. And so ngayon, diretso na tayo sa ating topic. Permanent Residency Program ito para sa mga construction workers. Para ngayon lang tayo nakarinig ng ganun, construction worker, pero permanent residency kaagad ang inyong pathway. Ano po ba ito? This is for the beautiful province of Nova Scotia. Ang Nova Scotia isa sa tinatawag po natin na Atlantic provinces ng Canada. Sapagkat ito po is lying there in the Atlantic Ocean. Gusto niyo bang manirahan doon? Marami na pong Pilipino ang naninirahan sa Nova Scotia. Yan ay kung kayo ay interesado. Okay, guys? So, ano ba itong Critical Construction Workers Pilot Program na ito? Yan ang ating pag-uusapan. Kaya stay tuned, panoorin nyo ang ating buong video upang makita nyo lahat ang mga informasyon. Pero syempre, pagkatapos nyo manood sa ating video, mag-research pa rin kayo on your own para mas higit ninyong maintindihan ang proseso. Okay guys, sa programang ito, you will get the chance to apply directly sa Permanent Residency Program ng Federal Government of Canada. Pero po ito isang Provincial Nominee Program. Yan. So, 3 steps ito guys. 3 hakbang ang gagawin ninyo. Una, this is a job offer program. Ibig sabihin, dapat meron kayong job sa Nova Scotia. Number 2, mag-a-apply kayo sa Nova Scotia government para ma-nominate kayo sa Federal Permanent Residency Program. 3 hakbang, guys. Sa ngayon po, sa bagong programang ito, construction worker ho, no? Sabihin ninyo, too good to be true, construction worker, PR agad. Hindi lang naman construction worker na nagpapala. Meron din pong iba pa. At kailangan kayo ay kasama sa list of occupations na babanggitin ka. Huwag ko nang basahin yung mga NOC number kasi marami. Unang-una, construction managers, home building and renovation managers, contractors and supervisors, electrical trades and telecommunication occupation, contractors and supervisors, other construction trades, installer, repairers, and services. Kahit mga installers, kasali dito, repairers, contractors and supervisors, mechanic trade, welders and related machine operators. Okay guys, welders and other machine operators, electrician, except daw industrial and power system, industrial electricians, carpenters, bricklayers, heavy-duty equipment mechanics, heating, refrigeration, and air conditioning mechanics, crane operator, concrete finishers, plasterers, drywall installers, and finishers and lathers,
Roofers and shinglers. Kasi ang roof dito po ay karamihan ay shingles. Residential and commercial installers and servicers. Heavy equipment operators. Material handlers. Construction trades, helper and laborers. And other trades, helpers and laborers. Yun. Ang dami Ang dami po ng mga occupations sa larangan ng construction. Kasi, ngayon sa balita guys, maraming mga project ang hindi natatapos sa Nova Scotia kasi kulang sila ng workers. Yan. So kung kayo ay yan ang trabaho, pasok kayo. No? But the point is, maghahanap muna kayo ng trabaho sa Nova Scotia bago kayo makapasok dito. Kasi this is job offer program. Okay? Eligibility po for critical construction worker pilot. 21 pala guys yung occupation na yon. Unang-una, dapat kayo ay kasama sa 21 occupations na binasa natin. At ito po ay isang Nova Scotia Provincial Nominee Program. An employer needs to fill out and sign the NS-200 form to extend the job offer. So, bibigyan kayo ng job offer ng employer para kayo ma-qualify dito. And then, ang edad po, age bracket, you have to be 21 to 55 years old. 1 year of work experience doon sa alinman na 21 occupations na yon. Dapat may 1 year ka ng work experience. Having a high school diploma or equivalent proof of completion ng construction-specific industry training program. Kung nag-training man kayo sa industry or tapos ka man ng engineering or whatever, pero at least po high school Canadian equivalent. Ano po ang high school Canadian equivalent? Second year college po sa Pilipinas. Meeting the financial requirement to settle in Nova Scotia. Meron din pong financial requirement. Malalaman niyo yan as you go along habang nire-research niyo pa yan, no? English proficiency, Canadian language benchmark po CLB level 5 para sa tier 0, 1 to 3. At kung ikaw naman ay tier 4 and 5, yung mga construction laborers, yung mga ganon, yun po ay tier 4 and 5. Yung mga engineers, yung mga managers, yun po ay tier 0, 1 to 3. Yun. So, kung kayo ay 0, 1 to 3, ang inyong level at least ay 5 CLB yung benchmark ninyo sa IELTS, no? CLB 4 naman po kung ikaw ay tier 4 and 5. Mababa lang, no? CLB level 4. Yan. Sa CLB level 4, ang IELTS ninyo dapat ay sa listening ay 4.5, sa reading ay 3.5, sa writing ay 4, sa speaking ay 4. Mababa lang, di ba guys? Kayang-kayang ipasa. Kung kayo naman ay mga managers ang ina-applyan, ang CLB ninyo is level 5. Ang level 5 naman po ay IELTS listening is 5, reading is 4, writing is 5, and speaking is 5. Yun, no? Sa CELPIP ay halos ganun din po, no? Sabi nila mas madali daw kunin ang CELPIP. So, any of the two. How to apply to the Nova Scotia Construction Worker Pilot. Yun ang tanong, paano mag-apply? Before applying to the Nova Scotia Critical Worker Pilot, we recommend na basahin ninyo ang application guide. Yun ang sabi. Ano po ba yung application guide? Click natin. May application guide po guys. Pupunta lang kayo sa Nova Scotia website. Okay, for the applicant, thank you for choosing Nova Scotia. This is a job offer pathway. It will help employers to hire and retain workers whose skills our province needs. Some Nova Scotia employers have had trouble filling positions because they could not find Canadian citizens or permanent resident to do the job. Kinukulang sila guys sa workers. Okay? So you must have a full-time permanent position offer or job offer sa Nova Scotia bago kayo maka-apply sa programang ito ng Nova Scotia. And then, full-time, ibig sabihin daw po, you will work year-round, minimum of 30 hours a week. At ang ibig sabihin ng permanent ay walang ending ang job offer ninyo. Alam niyo po ng mga employers kung paano gagawin ang job offer nila sa inyo. Tanong, is the critical construction worker pilot offer for you? Yan, ang tanong. Ulitin natin, ito po ang mga importanteng gustong ipaalam sa inyo sa programang ito.
Critical construction worker pilot job offer pathway may be right for you if you meet these qualifications or criteria. Una, you have been offered a full-time job. This means you will work minimum 30 hours and full-time all year long. The job offer must be in the list of approved NOC na binasa ko sa inyo kanina. This is, ayan, may listahan po naman. I will link, guys, I will link the link. I will link the sites, the websites na pwede ninyong puntahan para mas malinawan ninyo ang programang ito, okay? Puntahan lang po ninyo sa ating description box. Or you can just search in your browsers. Madaling hanapin po yan. Okay, isa pang kondisyon para kayo matanggap dito. The job you have been offered should be in Nova Scotia. Anumang bayan or city ng Nova Scotia. And you intend to live in Nova Scotia. Yan. Saka nyo naisipin yung pag-alis sa Nova Scotia later on. In the meantime, maganda po sa Nova Scotia. At mahangin. Ang simoy ng Atlantic Ocean ang inyong masisimoy doon. Your employer is a Nova Scotia employer. This means that if the employer is a commercial or business, it must be registered sa Nova Scotia Registry of Joint Stock Companies and show that it has a permanent registration. Okay? Edad, you must be 25 to 55 years old. Ang sabi po, ang age po, you must be 21 to 55 years old. You have a high school diploma or proof that you have completed a construction industry program. You have a proof of your immigration status in the country where you are coming from. Kung galing kayo sa Pilipinas, meron kayong passport. Yan, di ba? And you have worked 12 complete calendar months within the last 5 years sa inyong trabaho na kasama dun sa list. Okay, guys? This work must be related to the job you are offered and it must be paid. It must be a paid work. It cannot include volunteer work or unpaid work. Isang taon lang, guys, ang hinihingi na work experience para kayo ma-qualify dito. Ayun. Okay, what else do you need to know? There's no application fee sa Nova Scotia Nominee Program. The first level is finding a job. The second level is applying to Nova Scotia. And the third level is if you are nominated by the province of Nova Scotia, you will apply to IRCC for your permanent residency visa within 6 months of receiving your nomination certificate. You may submit your application for yourself and include your spouse, your dependents, your family in the application. Ayun, guys. Pag ninominate na kayo ng Nova Scotia, makakapag-apply ka na. Para ring express entry ito di ba? Ang kaibahan lang nito, may job ka na. Sa express entry, wala ka pang job. Kapag kayo ay nakapasa sa Nova Scotia Nominee Program, bibigyan nila kayo ng nomination letter at yun ang gagamitin mo para makapag-apply ka sa federal, sa IRCC na Permanent Residency Program. Kasama na ninyong i-apply ang inyong spouse, asawa, common law partner, at saka inyong mga anak. Ano naman ang gastos ninyo sa pag-apply ninyo sa IRCC? May fee, guys, for permanent residency sa federal government. But that will take another video. So, maybe I will just link below the link para naman kayo po ay makapagbasa na rin tungkol sa permanent residency sa federal government. Job, mag-apply muna kayo sa job, IELTS, ECA, yung educational credential assessment, tapos ano pa, yung iyong anong tawag dyan? Meron daw rin po kayong makikita na cost of settlement funds sa Nova Scotia. Pero may job offer ito, kaya huwag niyong masyadong problemahin. May job offer po ito. Hindi niyo kailangan ng malaking pera kung kayo ay mag-immigrate through a job offer program. Okay, guys? Yan. So, ano naman yung mga website para kayo makahanap ng trabaho? Yun ang tanong.
maghahanap po kayo ng trabaho. Kung may kamag-anak kayo sa Nova Scotia, pwede kayong magpatulong na hanapan kayo ng trabaho doon and then tapos ipaprocess ang inyong application. No? Pero kung hindi, mag-a-apply po kayo online. Ang number 1 ko pong recommend sa inyo is you go to the website ng Nova Scotia. Para sa mga trabaho, I will link in the description box the link po ng Nova Scotia. You can also go to Job Bank. Sa jobbank po, .gc.ca, inyo pong piliin sa filter yung probinsya ng Nova Scotia para makita nyo ang mga trabaho sa Nova Scotia. Okay, guys? And then, pwede rin kayong magtingin sa Indeed, Alamia, Nova Scotia. Ilalagay nyo po sa filter sa Indeed ay LMIA, Nova Scotia. Pwede rin kayong mag-search sa workopolis.com para sa mga foreign workers and other websites po na pwede kayong makakita ng trabaho for Nova Scotia. Okay, guys? Yun. So, is this PR program for you? It's not for everybody. Kasi hindi po lahat tayo nasa construction industry. Yung mga binanggit ko po na mga 21 na mga occupations, ito ay para sa inyo kung kayo ay interesado, guys. Okay? So, good luck to everyone. Maraming salamat, guys, sa inyong panonood. And don't forget to subscribe kung interesado kayo sa ganitong mga topic. Kung nakasubscribe na kayo, thank you very much po for always watching my videos. And then, pwede rin kayong mag-follow sa aking Facebook page na the same title, Menchis Fil-Can Life. I'm also thinking of changing my Facebook page name. Pwede ba yun? Oh, okay. I don't know. I'm just thinking. So, pwede rin kayong mag-join and be a member of this channel. You can also share my videos sa mga friends ninyo. Gusto ko na rin pasalamatan ng aking mga channel members. Hello kay Richelle Dumalag, Edith Cinco, kay Alma Napoles, Bong Manubag, kay Nani Emmy, kay Mr. EJ, Joan Canlas, Christopher Maramba, Marites Linihan, kay Andy Lauron, kay Chevy Dalanado, Rizal Berenson, Imelda Leal, JMC, Joy Alicando, kay Marjorie Ramos, Marciano, and Nympha. Salamat, guys, sa inyong patuloy na pag-support sa ating channel. So, yun na muna, guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, si Ate Menchi po ito mula sa Toronto, Canada, saying thank you and until next time.